Ang docu-seryeng ito ay inihahandog ng Pagbabago 2013. Ang election coverage ng News 5. Pagpasok mo sa kalookan, kita mo ang kagandahan ng lugar o daan kahit saan pangan ng sangat. Tara, samahan kami na maglibot sa kalookan. Dito makikita ang tunay na kagandahan. Madilim, notorious at kinakatakutan. Yan daw ang imahe ng ikatlong pinakamalaking siyudad sa Metro Manila, ang Caloocan. Less talk, less mistakes. No talk, no mistake. Plano raw ng mga kakandidato na magdala ng ginhawa para sa mga residente ng bahay ito. At sa darating na eleksyon, wala kang naraw at rasan. Ang mga minsan ang umupo, magbabalik. At ang mga bagong tatakbo, aba, hindi rin daw magpapahuli. Mistulang sabong para sa trono ng pinakamataas na pwesto sa Caloocan ang aabangan ngayong Mayo. Mag-ama laban sa mag-ama. At meron din mga tigasin na susubukang bumalik sa munisipyo at kongreso. Ako, si Rafi Tulfo. Samahan niyo akong pasukin ng baluarte ng mga siga, ang Caloocan. Di pa man opisyal na nagsisimula ang panahon ng kampanya para sa lokal na karera, unti-unti nang sinisimulan ng mga kandidato ang kanilang pagpapakilala sa mga taga-Caloocan. Bawat isa sa kanila, kanya-kanyang gimmick. Ang iba, pa-meeting-meeting sa mga barangay. At merong ring ilan na kampanteng naghihintay, bit-bit lang ang mga kasong naisisampa sa mga kalaban. Isa ang mekanikong si Mang Fred sa mga butanteng nag-aabang sa susunod ng mga hakbang ng mga kandidato. Pakitang tao lang eh. Pagka mga ngampanya lang, doon mo lang maririnig yung magagandang salita eh. Pero pagka nakaupo ka na, wala na, eh tsapwera ka na. Yung mga poster o mga konsyela. Ngayong 2013, tatlong pangalan ang matunog sa karera sa lungsod bilang mayor. Si Congressman Oka Malapitan ng United Nationalist Alliance o UNA. Si Konsehal RJ Echeverry ng Liberal Party. At ang dating mayor ng bayan na si Boy Asistio na tumatakbong independyente. Sa labanan naman sa unang distrito, susubukang patumbahin ng konsehal na si Along Malapitan ang veteranong politiko ng Caloocan na si Mayor Recom Echeverry. Habang tatangkaing bawiin ni Congressman Baby Asistio ang baluarte niyang 2nd District mula sa mga kalabang politiko. Wala talaga makapagsasabi kung sino may baluarte ng Caloocan. Siguro dahil sa urban atmosphere na wala talagang feudal relationship that normally is the basis of pagiging baluarte or ng patronage politics sa probinsya, nag-iiba-iba ang leader sa isang siyudad. Kasi ang analysis ko sa Caloocan, ang source ng poder nila ay hindi lupa tulad sa mga lalawigan, hindi rin naman itong mga negosyo, kundi yung negosyo ng City Hall. Whoever controls City Hall, whoever gets to control the district, so ang nagiging poder nila yung kanilang posisyon. Ikatlo sa pinakamalaking siyudad sa Maynila, ang bayan ng Caloocan. Kabilang si Mang Fred sa humigit kumulang 1.5 milyon ang naninirahan dito. At dahil sa laki nito, tila malaki pa rin ang problema ng kaayusan sa bayan. Kasi bakit ka mo? Noon dati, mga kinatatakutan mo, yung mga garanti. Mga ex-convict. Ngayon, hindi. Bata pa lang, katatakutan mo na. Iba panahon ngayon. Lalo na rito, pagka nag-abot-abot yung mga prat war na yan. Talagang kita mo, gabi-gabi, rumble. Aminado naman si Echeverry, kulang pa rin ang puwersa ng kanilang mga parak. Anong ratio ng
yung number of policemen supposed to population? Unfortunately po, ang Caloocan City ay masabi natin, ang police force namin ay mga 700 to 800 with a population of 1.5 million. Ang Caloocan ay dalawa, hindi buo eh. So, in other words, para manggaling ang police patrol mo doon sa Caloocan South, tatakbo ng Caloocan North, eh, siguro ikalating oras bago ka makarating doon. Hati sa dalawang makihiwalay na lugar ang siyudad ng Caloocan. Dahil dito, minabuti na raw ni Echeverri na magkaroon ng dalawang munisipyo. Ay, nakikita nating Caloocan City sa may poblasyon area, where Caloocan City Hall now, it's just 1/4 of the territory and 1/4 of the population of Caloocan City. In other words, 3/4 po nandito sa Caloocan North. So what we did was dito, nagkaroon na kami separate services. This City Hall North caters to all people constituents living in Caloocan North. Yung Caloocan South, they are well taken care of by all departments also for those living in the South. Tinaguri ang gateway to the North ang lugar na ito. At kahit pa nasa singit ng Maynila, naging mahalaga itong daanan para sa mga biyahero at nangangalakal. Dati wala pang 500 tao ang nakatira dito nang abutan ng mga banyaga. Pero ngayon, talaga naman, kahit saan ka lumingon, siksikan, traffic, at halos walang madaanan. Pero, panahon pa lang ng mga Kastila, tila hirap na ang Caloocan na makahanap ng ginhawa. Isa po sa naging problema nila ay yung kaligtasan po nila, yung security nila, and nabuhay po sa extreme want and poverty ang mga taga-Caloocan. Nabalot ng kadiliman ang pueblo ng Caloocan nang dumating ang mga Briton sa Maynila. In 1762, the British invaded Manila. Inopen po nila yung mga kulungan at yung mga nakakulong po doon ay nagpunta po, nakalabas po at naghasik po ng kaguluhan sa Caloocan. Pero sa gitna ng pugad ng mga kriminal, umangat ang mga patriotikong Pilipino na lumaban para sa bayan. Atapang atao ang nagugat sa makisasayang bayan ng Caloocan dahil dito galing ang mga bayaning nanguna sa himagsikan. Tubong tonduman si Andres Bonifacio, sa Caloocan niya raw tinipon ang mga miyembro ng katipunan. Sa bahay daw sila ng anak ni Tandang Sora nagpupulong. At dito rin sila unang sumigaw kontra sa pamahalaan ng Kastila sa bansa. Marami ring mga labanan ang naganap sa Caloocan. Pero sa unang eleksyon nito matapos ang gera, nanaig ang tinaguriang ama ng Caloocan na si Macario Asistio Sr. Umani ng reputasyon bilang pugad ng mga gang ang siyudad ng Caloocan. At magpasa hanggang ngayon, may mangilan-ilan pa rin mga grupo ang di maiwasang magsalpukan sa lugar. Kwento ni Congressman Baby Asistio sa amin noong 1950s, magulo raw ang Caloocan. Ano ang pantayan ng pantayan? Si Colonel Macario Asistio Sr. ang naging instrumento raw para magkaroon ng kaayusan sa bayan. My father was a colonel sa constabulary. Kamu magulo, wala naman din mga politiko pa ako eh. Na hilingan ng tao na tumakbo. Anong tinakbo niya noon? Mayor. Okay. Hanggang tumahimik ang Caloocan. Nung tumahimik ang Caloocan, ang unang tinrabaho niya, yung maging city Caloocan from a municipality, he turned it into a city. That's why my father is the father of the city of Caloocan. Nanungkulan ang matandang Asistio sa Caloocan mula 1952 hanggang 1971. At isang dekadang makalipas ang termino ni Macario Sr., sumunod naman sa kanyang yapak si Macario Jr. Ang nanay ko, isiningit ako sa tikit ng papa ko nang hindi nalalaman ng papa ko. Nang maipatupad ang martial law, siya ang napili ni Imelda Marcos na maging punong bayan ng Caloocan. Noong 1980, mag-eleksyon, kinuha ko ni Mrs. Marcos. Mm-hmm. Hindi ko alam kung bakit ako kinuha.
Bakit nga? Hindi ko alam eh. Basta dami pwedeng kunin kayo na... Eh, siguro dahil assistyo ko o may nababalita ang mabuti sa akin, siguro. Pero kahit pa nawala na ang mga Marcos sa pwesto, napatunayan ni Boy Assistyo na siya pa rin ang mahal ng mga taga-Caloocan dahil nanalo siya muli bilang mayor ng siyudad. Ano ho yung may pagmamalaki nyo na accomplishment nyo sa Caloocan nung kayo po'y naging mayor for so many years? Caloocan High School. Ako nagpagawa nun, iniutang ko yan. Meron kami mga trainer, okay, dinadala sa barabarangay. Pag natapos, pinapasok namin ng trabaho. Apprentice muna, tapos magiging regular pagka magaling. Mm-hmm. Libreng eskwela namin nung kami, ang public school. Mm-hmm. Ang ospital namin, libre pati gamot. Mm-hmm. Ngayon, lahat may bayad. Pero, noong 1995, natalo si Boy sa kalabang action star na si Ray Malonzo. Siguro ang tao naghanap ng pagbabago. Baka nagsawa na rin sa kanilang tao at maraming issues din during their times. At ngayon, halos dalawang dekada nang wala sa posisyon ang 77-anyos na politiko. Wala mang sapat na makinarya para maglunsad ng malawakang kampanya tulad ng mga kalabang Malapitan, Echeverria at iba pa. Kampante ang dating mayor na siya ang papaboran ng mga tao sa Mayo. Ang gusto ko lang, malaman ng mga tao na kandidato ko at yung pinaglalaban ko hindi para sa akin. Malapit na eh, konti na lang ako eh. Yung mga anak nyo, ang kawawa. He has lost since 1995. Sunod-sunod na ang talo niya. So hindi natin alam kung makakabalik pa. Sa ikalawang distrito naman ng Caloocan, ibang asistyo ang gumagawa ng ingay. Maputi ng buhok, simpleng t-shirt lang ang suot at nakatsinelas pa. Malayo na ang forma ni dating Congressman Luis Baby Assistio mula sa notorious na gang leader noong 1960s. Pero ang kanyang asta, malapader na di rin basta-bastang matitibag ng mga baguhan sa politika. Nung nag-mail po yung kapatid nyo, yung father niyo po, nag-retire na? Oo, nag-retire na. Okay. Ako naman, matagal na ako retire sa Bilibid. Dahil nakakulong ako noon eh. Wala akong pakialam sa politika eh. Dahil... Pwede yung malaman kung bakit ito tayo nakulong? Maraming mahabang story, maraming kong kaso eh. Mm-hmm. Kaya nga sabi ko, marunong ang Diyos eh. Doon sa mga ginawa ko, hindi ako nasintensyaan eh. Mm-hmm. Doon sa hindi ko ginawa, doon ako nasintensyaan eh. Mm-hmm. So, nasintensya ako ng life. And I stayed 13 years in Tinlupa. Kami tatlong taon ako sa Bilibid. Kilalang dating leader ng Big Four Gang Syndicate, si Mang Baby. Minsan niyang nakabangga ang mga artista tulad nila Berting Labra, Fernando Po Jr. at pati na rin ang ngayoy matalik na kaibigan na si dating Pangulong Joseph Estrada kapag hindi sila naglalagay ng pera sa kanilang grupo. Pero nang makulong ng dahil sa salang kidnapping, nagbago ang pananaw ni Mang Baby sa buhay. Kung makakuha ko ng absolute pardon, so I honestly believe that I've changed. Nakita ko na hirap eh. Tumakbo ko, unang takbo ko. Kalabang ko si Congressman Kabuchan. Araw-araw yun, nasimbahan. Alasin ko pala ng umaga, nasimbahan na. Ako kalaban. Kaya ang isin nun, isang santo, isang demonyo. Ako yung demonyo. Talunan man si Mang Baby sa unang sabak niya sa politika, di daw siya sumuko. Sa ikatlong subok niya, suinerte at nanguna sa butuhan sa ikalawang distrito ng Caloocan. Pamula nung manalo ko, hindi na ako natalo. Miskin nung tumakbo ko ng mayor, natatalo ko sa total, pero sa second district, hindi ako natatalo. Kasi dito ako lumaki, alos lahat ng tao rito kakilala ko. Basta tiga rito ka, saan na tiga Caloocan ka, hindi maaaring hindi mo ako kakilala. Dahil pag nagkakaproblema sila, wala naman sila nilalapitan, kundi ako eh. Hanggang ngayon, subok ng panahon ang magbabalik sa Kongreso, Congressman Baby Assistio! At ngayong 2013, muling susugal si Mang Baby para sa pwesto ng congressman. Makakalaban niya ang incumbent na si Congresswoman Mitzi Cahayon at ang incumbent Vice Mayor na si Egay Erice. Eh, ayokong magsalita, mahirap yung magsasalita ka, no? Pero sa akin, hindi pa ako natalo dito sa 2nd District.
Noong 1992, sabay-sabay na tumakbo sa posisyon ang magkakapatid na Asisyo sa mga pinakamatataas na pwesto sa siyudad ng Caloocan. Ang babaeng kapatid na si Aurora Nene Asisyo Henson ay kumandidato bilang kinatawan ng unang distrito. Ang kuya niya na si Boy naman ang nakipagbakbakan sa pagkamayo ng bayan. At siya ang tumakbo sa 2nd District. At lahat sila nanalo. Pero iba ng eksena noong 1995. Tumakbo ulit kami tatlo. Panalo ulit. Natalo si Nene, nakapalit kong babae, congresswoman. Natalo si Boy ng mayor. Ako nanalo. Kung may dynasty ron, hindi dapat panalo rin kami lahat, di ba? Eh, ako pang ex-combi kang nanalo eh. Sir, tatanungin ko sa inyo, ano ang definition niya ng dynasty kasi? Ang dami mo ng mga Asisyo. Alam mo, for me, pag monarchy, talagang dynasty, may linya, no? Kung mayroong dynasty talaga, sabihin, yung pinakapunong natalo yung mayor eh. Sunod yung congressman, ako lang ang nanalo. Kung gusto ko ng tao, gusto ko ng tao. Kung ayos siya ng tao, miski ano mangyari, ayos siya ng tao. Isang termino ang tinagal ng kapatid nilang si Nene sa Kongreso. Habang si Baby, apat na termino umupo bilang congressman. Si Boy naman, tatlong termino na nungkulan bilang mayor ng siyudad. At ngayong darating na eleksyon, walong dugong Asisyo ang tatakbo sa bayan ng Caloocan. Pero ang siste, iba't ibang kulay ng bandera ang bitbit nila. Meron pa kang ilan na magbabanggaan sa parehong pwesto. Si Maka Asisyo III na anak ni Congressman Baby at kasalukuyang konsehal ng 2nd District ay tatakbong vice mayor. Bukod kay Tito Varela, makakabangga niya dito ang malayong pinsan na si Nani Almeda. Tatakbo naman bilang konsehal sa magkakaibang distrito ang mga magpipinsang sina Onet, Gil at Andy na anak ni Mayor Boy. Pati na rin ang pinakabatang Asisyo na sasabak sa karera ngayong eleksyon, ang apo nilang si L.A. Anong masasabi niyo sa mga kamag-anak niyo, mga kapatid niyo Asisyo na nakapwesto ngayon at tatakbo? Ayaw ko, wala ko alam na nakapwesto. Tatakbo na. Good luck. Si Mayor Boy, di alintana kahit mag-isang tumakbo. Wala akong vice mayor, wala akong konsehal. May anak ako, isa kandidato. Kandidato nga, hindi ko kasama na. Pero kandidato, si Andy. Kaano-ano yun? Anak ko. Okay. Anong tatakbo niya? Konsehal. Doon sa first district. Pero hindi ko kasama. Si Boy Asisyo po, yung tatakbo mayor, meron daw rift between you? At sa akin, wala. Anong araw, tumakbo ako ng mayor. Tumakbo rin ang mayor yun eh. Kinalaban mo kayo? Oo. Bakit noon? Eh, magkapatid naman kayo, sir. Alam mo, sa Camarines, maglolo kayo ng magkalaban eh. So, kasi sabi sa akin yan, Kako, everybody has the right to seek public service. Pinakikiusapan sa... Ang totoo, kung hindi tumakbo si Boy, di mayor na ako. Uh-huh. Kaya lang, hindi ko naman pwedeng pigilin yung... kung ang gusto niya, kamukha rin ang intensyon ko. Ba't ko naman pipigilin? Diba? Wala akong karapatang pigilin. Nakiusap ako sa kanya. Pero sabi niya, hindi, kung ikaw tumatakbo, hindi mo tumakbo. Kahit paraw na suportado ng kapatid na si Baby ang mga Echeverri na makakalaban niya sa pwesto. Nagngingit-ngit na oka ang humarap sa mga tao sa caucus niya. Ang kanyang isyu, pinababaklas ang kanya mga tarpaulin at poster sa Caloocan. Kinakabit pa lang ho ng tauhan ko. Nakaabang na yung tauhan ni Mayor Echeverri para tanggalin. Dati nang mahigpit na magkatunggali ang dalawang pamilya pagdating sa politika sa Caloocan. Pogi sila, pangit kami. Eh dahil sa ating pag-iigot-iigot naman sa Caloocan, marami kong nakita sa mukha naming mag-amang pangit. Kanila na ang boto ng pogi, amin ang boto ng pangit, lamplight ng kalaman sa tiyong Caloocan. Kung sino-sino na ang napalitan ng alyansa sa Caloocan, pero silang dalawa, kahit kailan, hindi nagsasari puwersa. Sa headquarters ni Congressman Oka, abala ang kanyang mga tauhan sa paghahanda para sa nalalapit na bakbakan. Matingkad na kulay orange ang bubulaga sa inyong mga mata, simbolo ng kanyang pagsanib sa partidong una. Konsehal ni Boy si Oka, bago siya naging PC ni Malonzo. At nang matapos niyang isang termino, umakyat na siya sa Kongreso.
Pinagmalaki niya ang kanyang naging papel sa pagre-reforma ng Tala Leprosarium habang siya ay mambabatas pa. Nag-file ako ng bill na i-convert na ito ng General Hospital. Na-approve naman at ngayon pinakikinabangan na ng almost a million populasyon ng Caloocan North. Mura lang naman, pag hindi pa nila kaya yung mura, tinuturo ako ng direktor. Bababa ng pwesto si Oka at magkikipagbunong braso sa anak ni Recom na si RJ. Dating barangay captain at konsehal ang nakababatang Echeverri at naging pangulo pa ng liga ng mga barangay sa buong Pilipinas. We worked hand in hand in building the city, in improving the city. So hindi na bago sa akin, ipagpapatuloy lang yung magandang nasimulan. That's why I challenge them and I plead to the people of Caloocan. Pag-aralan niyo yung magiging kandidato ninyo na kung saan kaya ba nila may pagpatuloy yung magandang nasimulan namin. Sinasabi nga nung kanyang anak, ipagpapatuloy ko ang isinimula ng aking ama, sabi nung anak niya. Simple lang naman ho ang tanong ko, ano ba ang ipagpapatuloy? Wala namang inumpisa ng iyong ama. Lamang daw si Oka kay RJ dahil nakakatulong siya sa mga tao ng Caloocan. Pagka libre naman ako, kahit na anong araw, anong oras, pag libre ako, hindi maaaring hindi ako sumilip sa mga patahi. Yung mga nakikiramay ako, nakikiisa sa kalungkutan. Pag piyesta, nandiyan ako, laman ako ng simbahan. At alam nilang approachable ako, alam nila pag may kailangan sila. Pero naniniwala si RJ na siyang ibubuto ng mga tao dahil wala naman daw nagawa itong si Congressman Oka. Kung may gusto ka kong itanong, isa sa mga tanong ko yon, bakit mo binawi ang redistricting na ipinanukala mo, binawi mo rin? Na kung saan makakatulong sana sa lungsod ng Caloocan. Anim na distrito ng Caloocan na kung saan nung nagpasa ng batas si Congressman Malapitan, eh binawi niya rin. Kahit tila last-minute replacement lang ang anak na si Along sa tiket ng kanyang tatay, handa raw silang lumaban mag-ama. Actually, ang plano ko, mag-re-elect bilang as councilor. Yun nga lang, sa mga hindi inaasang pagkakataon, nagkaroon ng mga biglang pagbabago. Wala naman akong balak ilaban yung anak ko. Kaya ako lang inilaban yung anak ko dahil yung talagang panlaban ko ng congressman, which is Concejal Attorney Ramonte, namatay bago ng filing. So, yung mga tao, pinilit ako, in-endorse nila yung anak ko. Wala akong nagawa kundi i-accept yung anak ko at ilaban doon sa kay Mayor Echeverri. Numero unong konsehal ng unang distrito si Along. At ngayon, napipito siyang humalili sa babakanting pwesto ng kanyang ama sa Kongreso. Hindi rin naman natin inaasahan na tayo ay masusunod sa kanyang yapak. Dati nakikita lang natin siya kung paano siya maglikod sa mga taga-Caloocan. Siguro tawag na rin ito ng tadhana sa atin na mamana yung kanyang mga ginawa. Ano maging chance na inyong anak at babanggain niya si Recom Echeverri na isang veterano at maraming pera? Politico. Eh well, siguro ang puhunan lang ni Mayor Echeverri ay yung kanyang pera. Pero anybody can beat him. Pero kahit matirik ang kalaban, kampante si Mayor Echeverri na siyang mananalo laban sa konsehal. Tutal, minsan na siyang naupo bilang congressman at naging miyembro pa raw ng sikat na Spice Boy sa Kongreso. Paniwala ni Recom, dahil daw sa maganda niyang performance, malaki ang tsansa na ang may bitbit ng apelido Echeverri ang iboboto ng tao. Siguro alam ng buong taga-Caloocan ang sitwasyon ng Caloocan noon at ngayon. Noon, masasabi natin ang Caloocan ay napakadilim. Ang gusto ko, dapat, kagaya ito, alagaan ko ito, ayokong lumaki itong magaya sa mga nagsasabi. Walang servisyo at all. But when I assume as the in 2004 as mayor of Caloocan, nabago po yan. Dahil doon kay Echeverri, kaya nagkaroon ng magagandang servisyo, kalsada at iba pa ang Caloocan. Treasury, no? Treasurer's Office. So, pag magbabayad sila, mag real property tax na, sedula, lahat. Hindi na pupunta. Pero si Mangfred, na residente ng Caloocan South, napapailing na lang sa ganitong sistema. Na, yung magiging bagong leader, ha? Mayroon siyang prinsipyo. Tumulong sa kanya nasasakupan. Ang distrikto, napapabayaan din. Samantalan doon sa malaki, yung District 1, alagang-alaga nila. Naroon na maraming botante.
noong 2010. Umigit kumulang 653,000 na butante sa buong Caloocan. 404,000 ay residente ng District 1, habang 249,000 naman ang nasa District 2. Ibig sabihin, kahit matalo ka sa District 2, pero panalo ka naman sa bilangan sa District 1, mauupo ka sa pwesto. Kung si Konsehal Along, malaki ang sapatos na kailangan punan kung sakaling manalo bilang congressman. Si Konsehal RJ naman, sabi niya, handang-handa na raw siya maging mayor. Kumbaga ako na yung may opportunity to lead, hindi na ako nang ninibago. So ang pwesto na lang na natitiraw sa akin would be mayor at barangay Tanod. So bilang pangulo ng lahat ng barangay sa buong Pilipinas, parati kong tinatanong sa tao, ano bang mas nababagay sa akin, mayor ba o barangay Tanod? Eh, maawa naman kayo, may anak rin po ako. Ginagawin namin, uy, may bagong tayo. Hindi man sila nagkakapisikalan, matatalim na mga salita naman ang kanilang binabato sa isa't isa. Sa mga nakalang eleksyon, ang Caloocan po ay nababansagang hotspot. So, kayo ba may covenant ng pinagpipirmahan between your family and the Wala ho. Ako naman ho, hindi na ho naniniwala sa covenant na yan. Ilang beses, ilang labang ko ho, tinatawag kami ng obispo namin, tinatawag kami ng Northern Police, pirmahan lang. Ako sumusunod. Pero yung kalabang ko, hindi. At dahil laban sa pagitan ng dalawang mag-ama ang matutunghayan ng Caloocan ngayong Mayo, tanong tuloy ng bayan, tila dynasty ang kanilang binubuo. Wala naman hong masama siguro sa political dynasty as long as nagbibigay ng magandang serbisyo sa ating mga kababayan. That's why sabi ko, I'm urging Congress to pass that bill. Urge Congress, kaya pasan niyo yung political dynasty law. Pero as long as you're not passing it yet, you will be also violating my constitutional right to run. May dynasty na dynasty ng pagnanakaw, meron din dynasty na dynasty ng pagsiservisyo. Doon tayo tumutuloy sa dynasty ng pagsiservisyo. Public office is a public trust. In other words, hindi mo pwedeng forever ikaw nandyan, kahit naka-dynasty ka, pag tinanggal ka rin naman ng tao, walang dynasty, tama po ba? It just so happened na yung anak ko itatakbo. So, maybe I should say, instead of political dynasty, it is a political destiny for both of us to serve the people of Caloocan City. Tinitingalaman silang mga kingpin ng Caloocan. Isang sigaro ang posibleng magpatumba sa mga dynasty na itinatatag nila. Eh baka maghanap na naman ng bagong Ray Malonzo na ipapanganak. Eh baka wala pang pinapanganak. Itong ipinanganak na ang baka pwedeng pumigil. Pagka kasi walang tumakbo dyan na hindi bahagi ng political dynasty, baka masanay ang Caloocan na dynasty na uli ang mamamayani sa Caloocan. Pero, ang katakataka, minsan na niyang pinatakbo ang asawang si Gigi para humalili sana sa kanyang pwesto. Pero sila ay nabigo. At ngayon, ang dating mayor, busy na lang ang tatakbuhan ngayong Mayo. Most likely, magiging mainit itong labanan nila. At since sila naman ay dati kong mga kasama, dati kong mga tauhan, baka sakaling makinig sila sa akin, being yung mga nag-build up sa iba dyan. Napansagang bayan ng mga siga. Pero, di lang mga residente dito ang tigasin ng asta. Maging ang mga politiko, aba, di basta-basta patitinag. Kanya-kanyang diskarte para masuyo mga butante ng Caloocan. Patatalo ba ako nito mga tao na to? Magdaya sila para talunin nila ako. Pero, ang mga pasiklab nila, mukhang wa-effect na sa mga tulad ni Mang Fred. Nakatatak pa rin kasi sa isip niya ang mga proyektong sa tingin niya ay pulpul at wala namang naidulot na maganda. Tulad ng ginawa nila sa City Hall sa poblasyon na natakloban ang sangkaterpang kainan at tindahan. Noon, ang tanong mo, nasa ng City Hall ng Caloocan? Makikita mo kaagad nakalantad sa harap ng simbahan ng San Roque. Ngayon, umaupo si Malonzo, pinatakpan ng mga food chain. Siguro naman, as of now, nakikita ninyo, di ba? Pagpasok nyo, asa na City Hall? Nasa likod. Nakikita nyo, puro food chain yung nasa harap.
Galing ho kami kanina doon sa isang city hall ninyo, napansin ko na nasa likod siya ng mga business establishment. Di ba dapat nasa harap yung... But during the time of former mayor Ray Malonzo, siguro wala na siyang walang magawa, di ba? Tinakpan ngayon ang businesses yun. Nag-ban flotation siya, yun tinayo. So, natakman na ngayon City Hall. So, hindi term yun nung mangyari hindi. Yun? Hindi. Yung nga naging battle cry ko noon. At kaya siya natalo dahil nga yung tinakpan niya yung kaisa-isa ng park ng Caloocan. Vice Mayor ho ako noon eh, nung itinayo yun. Very strong ang opposition ko roon, ang objection ko roon na gawin yun nung dating mayor. Sino yung dating mayor noon? Ray Malonzo. Tinayo ho yun. Wala naman ho kaming magawa, but the records will show na ako'y hindi sumang-ayon. I don't want to grow old or older na wala akong magagawa sa mga. Pero si Malonzo, napapailing na lang sa mga isyong binabato sa kanya. But is it a big issue? Bakit sila lahat nandun nag-i-standby? Di ba? Sinasabi ko nga, bakit nila gagawing isyong tinakpan? But kung hindi ba tinakpan yung City Hall, maganda ba performance nila? Di ba? Ganun lang kasimple yan. In fact, ba't nila nagpaayos na sila ron? Ba't nila pina-improve? Naglagay sila ng ano doon sa itaas? Ibig sabihin, scoffel na sila. Hindi sila pwedeng mag-issue laban sa akin kung nakikinabang sila sa isang bagay. Pero, isa sa mga pinakamalaking kontrobersiya ay ang di matapos-tapos na issue tungkol sa Gotesco Mall. Naibenta ng Caloocan ang property na ito sa mga Gotesco sa presyong talo raw ang gobyerno. At hanggang ngayon, hindi pa rin mawari kung bayad na ba ito at sino na ang tunay na nagmamayari dito. Dahil dito, tatangkain daw ni Boy Asistio na bumalik para singilin ang mga utang at panagutin ang mga maysala. Okay, nung term niyo ho, nag-umpisa yung problema sa Gotesco, tama ho? Mm. Hanggang ngayon, hindi pa rin natapos. Bakit ho? Eh, hindi kinikilusan eh. Meron na aksyon ng NBI, may aksyon ng Senate, Blue Ribbon Committee at saka Justice Department. Ano at Justice Committee. Ano po naging aksyon ng Senate? Na all officials, national and local, who participated on the proposal of Gotesco should be accountable. At sino-sino mo ngayon? Yung mga konsyal nung araw, pati yung mga konsyal ngayon. Pare-parehong dawit daw dito ang mga naging mayor na sina Boy, Ray, Recom, at pati ang dating konsyal na si Oka. Yung Gotesco, ayoko na lang sana sagutin, pero dahil tinatanong nyo, every time na may election, nilalabas na issue na lang ho yan. Hindi lang naman ako yan eh. Malonzo, Echeverry, who was then the secretary to the mayor, siya ang nag-endorse sa council. Every time hong merong election, nilalabas na lang ho yan at hindi naman ho pinapatulan ng mga taga-Caloocan. Ang mga authors for dagpirmang ibebenta ang Gotesco ay sila malapitan. Sila ang konsel noon, sila ang vice mayor noon. Ako'y ang mayor noon, si Boy Asistio. Hindi ko na hinabol ng kaso dahil matatapos ang 9 years ko nang walang mangyayari. Ayon sa datos mula sa 2012 Caloocan Annual Report, 88% ng mga krimen ay nasusolusyonan sa Caloocan. Kabilang rin sila sa listahan ng mga most business friendly